Hello! Mabuhay mga amiga! Welcome back to my channel at doniagracias. So, if you are new to my channel, please do like and subscribe. So, ayun, kumusta kayo? Namiss ko kayo. Pasensya na ilang araw din ako hindi nakapag-vlog kasi sobrang busy ako. But anyway, so I just want to share it with you for today's vlog is yung ano ba yung pinapagagawa natin nung during ECQ time. So, I just want to share it with you kasi sobrang na-excite lang talaga ako sa bagay na ito. So, ayun, during ECQ, isa sa mga pinagagawa ko kasi medyo maluwag ang ating mga schedule. So, syempre, kasi nanonood tayo ng ating kung ano ng mga paborito sa Netflix or sa kung ano man, sa YouTube. So, isa sa mga kinagiliwan kong panoorin and I was curious is yung Crash Landing on You. So, hindi naman ako fan talaga ng mga K-pop drama or mga Korean telenovela. But then, I was just curious kasi parang most of the time, nakita ko siya sa IG na talagang kinikilig sila. So, I was just curious because, sige nga, why not try? Panoorin ko. And isa sa nag-catch sa attention ko is si Seri. She's so pretty. She's so simple. So, nung nakita ko, actually, hindi ako naano sa storya. Okay, maganda ang storya and something na natin, ganun pala ang culture, no? Especially sa North Korea. So, and going back doon sa isa sa topic ko ngayon is yung si Seri, yung babae. So, na-mesmerize ako sa beauty niya. At the same time, mas na-mesmerize ako sa mga jewelries na gamit niya. So, ayun. So, alam niyo na siguro. So, as you know, nagtitinda din po ako ng mga alahas, authentic golds and jewelries and diamonds. So, without any further ado, I just want to share it with you kung ano yung nakita ko kay Seri. So, ayun, i-unbox natin siya. So, ayan. Actually, binuksan ko na. I have this. Yung una kasi, dumating. Ayun, actually, binuksan ko na kasi SOP yun. Pag natanggap mo ang iyong parcel. Tanggap mo ang iyong parcel. Kailangan mo talaga buksan para kung titingnan mo. So, yung nakita ko nung una is kulang. Anyway, thank you pa rin kasi ang bait nung online seller ko, nasuki ko talaga na online seller. Doon lang ako talaga pupili sa kanya, which is the Glam Zone PH. Ayun, so sa mga original talaga, yung mga Chariol, doon ako pumili sa kanya, yung mga Philips time ko na watch. So, it's authentic talaga and original. So, this one, i-unbox na natin ito mga amiga. Ayun, so excited ako to share it with you. Isa sa mga ginamit ito ni Seri Cloy. Seri Cloy ba? Ewan ko. Basta, hindi ako particular talaga sa pangalan. So, ayun. Charan! It's a Swarovski. Buksan na natin. Kasi, i-unbox natin. Isa to sa mga favorite ko. Actually, it's a gift sa akin ni Habibi Koy. Thank you, Honey Koy, sa gift mo sa akin. Nung Mother's Day pa ito. So, ayun, pasensya na kasi maingay ang aking mga anak naglalaro sa YouTube. Yan yung aking ginagawa. Anyway, going back. So, ayan na. Na-excite na akong buksan. Ayan siya. Charan! Ayan! Ayan. Tingnan natin. Ayan siya. Oh, sorry. Ayan. Nalaglag. Ayan. O yun. So, isa to sa mga hoop earrings. Ayan. Ayan natin. Isa to sa mga hoop earrings. Kung napapansin yung mga amiga. Ayan. Swarovski. So, tatanggal natin. Ita-try natin mga amiga. So, tatanggalan natin. Ita-try natin kasi sobrang ganda. Sobrang ano ito. Try ko lang. Kasi mahilig talaga ako mga amiga sa mga accessories or lalo na ngayon kasi isang jeweler na ako. Follow niyo po ako sa doniagraciasalahera. Ayan, sususot na natin. Try natin. Ayan. Ang ganda. Hindi ko na ano yung mirror ko pero I like it.
Ayan, mga amiga, medyo mahirap siya at first ilagay. Pero kasi nga maliit yung butas niya. Ayan. So, nakikita niyo ba? Ang cute, diba? This is, Seri Cloy hoop earrings. Rose gold siya. So, tatry din natin yung kabila. Sana pumasya. Sana pumasya. Sana. Ayan. So, ayan, mga amiga. Mukha na pa akong si Seri. Ayan. So, ang cute. Kung napapansin nyo. Ayan siya, mga amiga. So, ang cute. Sobrang dainty lang niya. So, bagay ba? Napapa-cute lang. So, ay super, pwede ko to magamit pag may mga occasion kasi Swarovski naman siya. So, yeah, ang Swarovski is mataas din yung value niya. So, according sa friend ko, pwede daw masanla. Ayun. Pwede masanla. So, ang Swarovski, I don't know if it is true, no? Pero, yun ang sabi sa akin isa sa mga friends ko na collectors din ng mga Swarovski. So, ang ganda, maganda. I don't mind. Ayun, oh. Ayan. Maganda siya, diba, mga amiga? Ayan, diba? So, ang cute lang niya. Pwede ko siyang i-pair dun sa isa kong golden na dahon din siya, mukha din siyang dahon. So, very, lang, simple and So, ayun. Nice, diba? So, in a hoop drop ang tawag sa kanya, Seri by Cloy. Ayan siya, mga amiga. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan. Oops. Ayan siya. Ang cute niya. Meron siyang mga, I don't know kung nakikita nyo siya. Sorry, pasensya na. Ayan. So, sobrang lang. Ayan. Sobrang dainty lang niya, no? Yung isa. Sobrang lang niya. Ayan, kung nakikita nyo, ayan siya. Sorry, kasi medyo, ayan. Kasi sobrang ganda lang ng kanyang itsura. So, ang next natin bubuksan, ito isa din sa mga favorite ko at inano ko talaga siya, tinigyan ko siya ng isang terno talaga. Regalo ito ng aking habibit, yung Mother's Day. So, meron pa siya. So, meron siyang from Swarovski talaga. Ayun, this one. So, I think this is 2 bucks. So, tinignan ko lang po ang mga parcel. Tinignan ko. So, bubuksan natin itong mga amiga. And, actually, so, ayun, bubuksan na natin itong isa. Meron, excited na ako. Ayun, tara! Ayan siya, mga amigas. Ito naman, si Seri Cloy. Oh, sorry, malaglag. Ayun, tatanggalin ko. Ayan, titingnan nyo. Tingnan natin. Ayan siya. Ayan. So, kumikinang-kinang po siya. Mukha siyang actually, nakakasosyal siya, mga amiga. Mukha siyang diamond. Pero, Swarovski. Swarovski lang siya. Ayun. So, try natin. Try natin. Kung maganda. Ayan. Ayan po. Kung nakikita niyo po, nagmamaganda lang si doniagracia. Ayan. Ay, pakte. Ay, may ganon. Ayan. Tingnan niyo siya. Ayan o. Ang ganda. Maganda ba, mga amiga? Nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba ang nakikita ko? Sure. Ayan, sobrang na-excite lang akong gamitin. Kasi pwede ko to siya pang everyday. Pang everyday lang din. Tapos yung mga simpleng lang. Ayan. Sobrang fun lang ako talaga ni Seri. Kasi sobrang simple niya. Pero ang ganda niya. Ayan siya, mga amiga. Ayan. Nakikita nyo? Ayan. So, ang ganda. Diba? Ang ganda niya. Maganda na ba, mga amiga? Maganda na ba ako? Charot. Ayan o. Ayan. Ayan siya. And, now, kasi gusto ko siyang magamit ng
with terno talaga siya. Ayan o. Ayan. Para siyang ano. Ayan ko kung makikita na siya mga amiga. Ayan. So, ito naman. Mabuksan natin ito. Ayan. Charan! Nakikita niyo ba? Charan. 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 Ayun. Ayan siya mga amiga. Ang katerno niyang necklace. Ayan. So, sobrang thank you Lord. Thank you kasi yung gusto ko talaga nagka-totoo. Katotoo. Ayan. So, oops. So, nakikita nyo. Ayan. Pasensya na ng aking ayan po. Ayan. Nakikita nyo siya. Or, ayan. Ayan siya. Ayan. So, susuot natin siya mga amiga. Gusto ko, pwede siyang mahaba kasi ang ganda kasi na-adjustable siya. So, I think pwede ito hanggang 20 inches. So, pinopromote ko na to. So, gusto ko lang mas maiksi. Mas maiksi lang siya. Ayan. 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 So, pwede siya hanggang ganyan. So, kung ako payat lang yung leeg ko, ayan, diba ang ganda? Promise. Sorry, but really, I like it. Kasi nga mahilig ako sa mga jewelries. Sa mga alahas. So, talagang na-appreciate ko siya. And ang ganda niya. So, ayun mga amiga. So, adjustable siya. Pwede siya maging mahaba. Pwede din siyang ganito. Ito na yung pinakasagad niya. So, I think kung gusto mo masagad, may adjustable naman siya sa dun sa chain niya, no? So, sobrang ganda. Seri, I like it so much. And, bagay na bagay sa kanya. Bagay ba sa akin, mga ayun, so thank you so much, Lord. Thank you because I have this. It's a gift to me on Mother's Day. By the way, this is not, I'm showing this because I am not bragging anything. I'm just crush landing on you, Seri, sa iyong mga accessories, sa iyong mga Swarovski. So, ayun, sobrang, na-amaze lang ako. Sobrang na-mesmerize lang ako sa kanyang beauty, elegance, but simple and elegant. And, yun, sa mga kanyang, So, thank you so much ang aking online seller na si The Glam Zone PH. Ayun, thank you for sending me this. And I really like it. So, sobrang favorite ko siya. And this one, siguro, pag gagamitin ko, yung this one, isang pair, no? Ayan. So, ang ganda. Sobrang, ang cute. This one is a smaller one, but this one is a bigger one na talagang sakop niya ang aking tenga. Ayan. Sa aking malaking tenga. Ayan. So, ayan o. Ayan. So, ay, arte lang, te. Ha? Pwede na, model. Te. Ay, arte lang, te. So, ayun. Thank you so much mga amiga. I just want to share this dahil sobrang excited lang ako. At finally, nagagamit ko na siya at meron na ako. And then, thank you Lord for the blessing. Siyempre, kung hindi naman dahil sa biyaya ng Panginoon, talagang hindi wala naman tayo nito. So, this is it's all because of God's grace and blessing. So, thank you so much Lord for this blessing. So, alam ko, hindi naman in times like this, lalo na crisis ngayon, but it's something na nagbibigay sa atin ng kasiyahan, no? So, this is not something that I am bragging of. So, I just want to share kasi nga na-crash landing talaga ako. Na-crash landing ako sa iyo, Seri Cloy. So, na-crash landing ako sa Swarovski. So, I really love it. So, ayun, magtatrabaho ako ulit. Para paano ito bawiin? Char! Hindi, it's a gift, no, sa akin ng aking habibi. So, ayun. Thank you so much, mga amiga, for watching. And if you are new to my channel at doniagracia, please do like and subscribe. And please bell button. Dito ba? Ayun. So, click the bell button for notification. And follow me on my Instagram. It's LoveDGrace. And on my jewelry online shop is at doniagraciasalahera. So please do like and subscribe to my channel. So thank you so much mga amiga for watching. Thank you for being with me. Talagang tinitingnan ko siya. Ayan, tinitingnan ko siya. Di
di bale ng tsaka, pero maganda naman siya, di ba mga amiga? So, thank you again for watching. So, nawa ay safe kayong lahat and God be with you. And God is always with you. And we just thank God for everything that He has done for us. Count your blessings, name them one by one. Kung ano yung ginawa, ang binigay, at ginagawa pa ng Panginoon. Thank Him in advance. So, thank you so much mga amiga. I love you all with the love of the Lord. Mwah!